Hello mga palangga, talaga namang buhay na buhay na naman ang inyong fair lady Maharlika sa ating movement o ang hakbang ng maiisog. 'Di ba? Hakbang ng maiisog para sa bayan. Parang ano 'yan eh, parang brave uh, Braveheart, step steps of the brave, oh, 'di ba? So gagabe palangga, grabe, jorlog, jorlog na the na Akets para pinakinggan ko na nakatulog ako. Nakailan ba tayo? Ang nakita ko 25,000 uh, live viewers sa DZAR at uh, sa mahal nating Palatinas. kasi ano eh yung uh, iba-ibang uh, video ay uh, iba-ibang YouTube channel. So or less, more or less parang umabot ng 50,000 live viewers, di ba? Combined across social media. Hi, Miss Pervina. How are you, my darling Clementine? Maayong buntag sa inyong atanan, Davawenyo. At syempre, ang mga vonggang-vonggang, uh, medyo puyat-puyat pa ngayon na mga taga Davao del Norte. At syempre, yung mga pumunta doon na sa kabila ng pagantala ng uh, mga flights at uh, mga checkpoint-checkpoint na gusto kayong gipitin, gusto kayong... Uh, pigilan para hindi makarating doon sa uh, Davao del Norte, I still naging matagumpay pa rin ang ating laban. Ngayon, mga kababayan, dahil nga ito itoy uh, hakbang ng maisog, ano ang na uh, ano ang uh, pakiramdam ng lahat ng mga maiisog na nand doon kagabi? Comment kayo diyan kung ilang libo na live viewers kagabi doon sa channel ng DZAR. Hindi na kayang, actually si Marcos Jr. ay hindi niya na kayang kahit man lang mag-15,000 live viewers, ay hindi niya na kayang abutin. Dahil nakikita na ninyo ang grabing pagkadismaya ng taong bayan. Pero ang nakakalungkot sa kabila. Hi Nelson! So hello, are you palangging? So ang nakakalungkot, 35%! Okay, nakabor. Kasi na natulog ako at naka, pumikit ako sa 25,000. Sabi ni Judy Ann Barakilia. Thank you, Judy. Ah, oh, 35. Oh, wow. That's amazing. Imagine nyo, 35,000 live viewers. Si Marcos Jr., nung kanyang kick-off rally na papunta na sa kick-out, hindi nga nakatungtong ng, 30, ng 15 ,000. 11,000 lang ang kanyang naabot. Sabi ni Ma'am Parvina, 37. Well, you know, iba-iba. But again, umabot hanggang uh, yung mahal nating ng Pilipinas nung nakaborlog ako, nasa 10K sila eh. So sabi ko nga, uh, more or less nasa 15,000. la p50 5,000. Okay? So ano yung malungkot? Okay? Dahil bago tayo mag-vlog, ito mga jutang uh, Genimes, hindi lahat ah, mga media, chinek ang ABS-CBN, walang report. Wala silang balita na mayroong naganap na mga pag what? Pagsasaya or movement o hakbang ng mga makikisig at mga maiisog kahapon. So tinignan ko ang ABS-CBN wala. Ang news ang uh, Channel 5 o News 5, meron silang balita naman. Ang nakalagay ay eto 17 hours ago, ang sabi lang, nagtipon-tipon ang diehard supporters ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Tagum sa Davao del Norte para sa Defend the Flag Peace Rally ngayong linggo. Dumalo ang anak ni Duterte na si Davao City Mayor Baste. Ito'y sa gitna ng isyo umano'y uh, si, temo, ito'y sa gitna umanoy ng secret agreement ng dating executive Uh, ng dating executive sa China kaugnay sa West Philippine Sea. This is fake news. Look at you, News 5. Butang, butang, butang ginimis kayo. At mga kababayan, tapos ang nilagay nilang picture, oh, obviously, ayaw nilang ipakita just in, ganyan, just in breaking news. Tapos ang pinapakita nyo, building. Kung di ba naman kayo mga jutang ginimis, tapos kulang na lang ang ikuwain nyo yung ilaw lang. Nakita niyo mga kababayan? Uh, ayan, puntahan niyo 'yan. Kulang na lang ang kunin nila yung langit at wag ipakita ang libo-libong mga Pilipino, libo-libong mga Dabawenyo ang nando doon. Tapos balik balikan ko din caption. Kaya daw nagtipon-tipon doon. ayun, basta natin dumalo ang anak ni Duterte na si Davao City Mayor Baste. Ito sa gitna ng issue umanoy ng secret agreement. Wrong, very fact Tang Fake news dahil ang hakbang ng maiisog, hindi po 'yon patungkol sa secret agreement na sinasabi ni Marcos Jr. Ang hakbang ng maiisog ay isang pagpapakita ng pinagsama-samang boses dahil sa nararamdamang oppression, suppression, tanim kaso, fabricated crime, droga, nicotine, smuggling, Kidnapping. Yun ang tungkol sa maisog. Hindi sa secret agreement. Channel News 5, napakasinungaling ninyo mga ginayupak kayo. Sinungaling. O, oh, nabansin ba doon? Na, ba ng mga jutang ginimis na ito? Yung tungkol sa what? Anong pinag-uusapan doon? Charter change. Napang durobo, ng gobyerno ni Marcos Jr. at ni Romualdez panglilin lang sa taong bayan sa pagpupush ng persahang inisyatib para baguhin ang saligang batas para sila ay manatili sa kanilang pwesto. Yon! News 5! Napaka-spike news nyo. Kaya itong mga palangga ko, wag na kayong manood. Huwag nyo na suportahan ang mga ganitong klasing broadcasting company dahil napaka fake news. Dapat kayo ang i-report eh. May papak-checker, pak-checker pa kay mga packer, kayo mga jutang, dinimis kayo. Si Nabanggit ba dito? Yo yo yo, pumunta kayo. Wag, wag wag na. Ito pinakita ko na eh. Wala man lang pinakita sa na napakadaming tao, naghuhumiyaw ang libo-libong tao dahil sa nararamdaman nilang kahirapan at walang direksyon na pamumuno ni Marcos Jr. Bago pa umakyat ng bonggam-bongga ang blood pressure ko, which is uh, normal lang naman ang blood pressure ko, punta tayo sa GMA News. At ito yung balita, ito ba ang quality nito? Tanginan nyo, pawang katotohanan lamang, walang kinikilingan, tsuwa tsu Here, yan ang binalita nila no, kay GMA News 13 hours ago. Basahin natin. Former President Rodrigo Duterte spoke at a gathering in Tagum City, Davao del Norte Sunday evening during uh, which he criticized his successor's administration and efforts in some quarters to enact charter chains. At least, kahit okay, pa paano, yung uh, title, hindi magandang title, kumbaga walang dating, pero at least hindi naman fake news. Pero tignan mo, Picture lang, yan ang alam nyo, stock footage. Hindi naman ganyan ang naganap dun ah. Punta tayo kay Joey. Hi Joey. Hmm, parang, parang. Kasi nakita ko kay Joey dahil nando doon siya. Palo nyo ngayon si Balanga, Joey Cruz. Ito, punta si Palanggingging. Okay, Joey ito. Oh, ito ang kay Joey. Yan oh. Oh, na hindi magkamayaw ang taong bayan. Nakita nyo? Oh. Sobra, nakita nyo naman na libo-libo ang tao. Ayan, si Joey. Ayan. Tayo sa palangga. Ngayon, so anong pinapahiwatig natin dito mga kababayan? Ano ba tong mga media na to? Kaya sila hindi naguulat ng tama dahil sinisensor sila ng gobyerno ni Marcos Jr. Censor censorship, which is sinisensor talaga. Pero ang SMNI, tayo dito, uh, pasalamat tayo sa lahat ng mga bonggang-bonggang mga vloggers, uh, especially si Joey, sila third floor, sila mahal natin ng Pilipinas, ka Eric, Dr. Lorraine Badoy, Attorney Trixie, ako, hindi <laughs> ba pa salamatan ng sarili. Sino pa ang mga talaga nakikita mo? Kaya the reason why we have to support this people, kasi wala tayong asahan sa media. I-boycott nyo na yung mga jutang dinemis na yan. Kasi mga palangga, it's either duwag sila, or ayaw nila pag-usapan yung mga newsworthy uh, balita sa kapakanan ng taong bayan. Di ba sabi nga nila sila ay fourth estate? Sila ay katuwang ng taong bayan sa mga balitang dapat ninyong malaman. Kailangan malaman ng taong bayan kung ano nangyayari sa Davao. And the fact na nadudo ng former president, newsworthy yun. Former president yun eh. Di ba? Pero pagdating kay Bangag, naka-headline yung magme-make up ng uh, pagkikipag-date-date ni Nikoting ni Jr. kay Lisa Tanas. Naka-headline yung uh, kailangan mag-date mag, ano, mag sila dahil nakulangan na daw ng oras. Headline yun. Ano newsworthy dong kapokpoka ni Lisa? Kadyotahan ni Kuting. Newsworthy ba yon? Yun ba? Ay nakakatulong sa taong bayan sa pag-improve pag ng kabuhayan? Baka katulog ba yung kabigaan ni Lisa at ni Marcos Jr. na hindi naman na tinatayuan? Jutang <laughs> you know what? Kahit basahin nyo, the effect of the polboronic use, long-term use is pototoy dysfunction. So anong binidate-date mo, Marcos Jr.? Hoy, media, newsworthy ba? ang pagbiga-biga o oh, ah, pag, pag, yeah, pagbiga-biga ni Marcos Jr. na mag-date-date sila. O oh, newsworthy ba yung mga party-party na yan sa Malacanang? Although you have to report that para makita ng taong bayan na what? Na ginagastos ng mga ng inimes na, genimes na ito ang pera ng bayan. So wala na tayong pagtitiwalaan sa mainstream media. Yung Rappler tinignan ko na dating very critical yung jutang genimes na mga yan kay Marcos Jr ni isa wala. It's okay, wala naman silang engagement. <laughs> Walang engagement. Hmm. ba diba? Dilalangaw ng mga itad kasi mga sinungaling. Ngayon, mga kababayan, So ano nangyayari? Sinisensor ba? Duwag lang ba talaga to itong mga mainstream media? Hindi ko naman nila lahat. Baka hindi ko lang nakita yung iba nag-report ng bonggang-bongga. So ano dapat nilang i-report dyan? Pag media ka, lalo na isa kang malaki media, lahat is i-cover mo. Siyempre sa showbiz, dahil yan ang pinagkikitaan nila, yan ang bread and butter nila, yung mga chismis, tsoktsakan blues, yung mga hiwalayan, bigaan ng mga artista, yaan ya ang mga balitang yan. So ano yung newsworthy na dapat iparinig sa taong bayan? Para sa media. Wala, kasi it's either sila, sabi ko nga, ay naduwag, sinisensor sila, or well, sabi ko nga, oh, paano ka maging duwag-duwag kung established ka na sa industriya or sa... Uh, larangan ng broadcasting uh, world. So it's either sinensor ka or nagpasensor ka kasi pinoprotektahan mo ang sarili mong interest. Or, kaya ginagawa ng media, wala silang interest sa mga rally-rally, wala silang interest sa mga sigaw ng taong bayan kasi wala rin silang pakialam sa inyo dahil nga they are not really for the people. They are for their business. Baka daw magaya sa SMNI, sabi ni, uh, uh, ni Palanga. Oo. Eh, mga duwag nga. Baka magaya sa SMNI, sabi ni Gaming. Eh, bakit ang SMNI, sa kabila ng censorship, sa kabila ng pagigipit, ay nandoon pa rin. Ngayon, mga kababayan, balik ako sa maisog. Kagabi, ipinakita ninyo sa taong bayan na buhay na buhay ang what? ang inyong mga diwa. Kaya sabi ko, malapit na si Kuting mapagaya sa kanyang tatay, malapit ka na Kuting magaya kay uh, uh, Erap Estrada. Okay? Yan ang nararamdaman nila ngayon. At nakarating sa akin mga palangga, ay natutorete na itong mga hunghang, lalo na si Lisa Tanas, nanginginig na ang kanyang kipay dahil papunta na ang hakbang ng maisog sa Luzon. Hindi ko pa alam ang schedule but I know for sure na magkakaroon ng hakbang ng mga isog dyan sa Luzon, mga palangga. So, ang mga matatapang, kayo man, sabi ko nga, kahit anuman ang inyong relihiyon kung anuman ang inyong sektor na kinabibilangan, this is about your future. Doon sa hakbang ng paisog, paulit-ulit ang mga narinig nating hinaing Ang statement ni Atty. Glenn Chong, ay uh, nanduduon nandoon pa rin ang kanyang focus sa pangdaraya at pakikisabwat ni Lisa Tanas at ni Marcos Jr. sa Smartmatic. At dapat talaga consistent si Atty. Glenn Chong sa kanyang laban. Kasi everyday yun, hindi naman tayo mag-iiba ng laban. Eh. Nagbukas, iba na naman ang ating pinagsasabi dito. No. Kasi ang, ang, ang uh, ginagawa ng gobyernong ito ay everyday pare-pareho. Ano yung pare-pareho? Pagnanakaw. Pagpapanalo sa loto. Continuous ang bribery, smuggling, droga, loto, scam. Ano pa? Abuse of power. Yun ang pinag-usapan kung paano abusuhin si Governor Edwin Hubahib. Kung paano tamnan buhayin ang kasong na-settle na. So yun ang mga pinag-usapan doon. Uh, si Attorney Vic Rodriguez, nandoon pa rin yung kanyang pakikipaglaban about sa protektahan ang konstitusyon at wag, wag, linlangin ang mga Pilipino at wag i-bribe ang mga Pilipino sa Jutang Genemes na charter change. Si uh, Roque, almost the same pa rin yung kanyang mga statement about yung laban, uh, yung pagsasalang sa mga kasundaluan sa China. Binanggit din sa, yeah, sa West Philippine Sea or South China Sea. Yan ang mga statement niya. Uh, uh, spokes Ganon din ang uh, attorney Rodriguez, uh, attorney Glenn Chong. Uh, kung uh, Bibot, okay, Alva uh, Alvarez. Then, uh, sino pang pa mga salta? Si Baste. it's about uh, cronyism or nepotism. Kung saan ang ina ay kahit walang mga alam, kahit mango, Katulad ni Lagdameo na tumutulong nga daw ang sipon, sabi ni Pangulong Duterte, dahil bangag na bangag, kahit walang alam, yan ang cronyism. That's the best example sa binanggit ni Baste. At doon sa kahapon, sa maisog, pinatunayan na naman, kinonfirm na naman ng ating Pangulong Duterte na ang ipinakita natin na uh, dokumento yung pre-op at saka authority to operate ng PDEA in 2012 na si Marcos Jr. ay sangkot o sangkot o dapat i-read sa pagpupulburon niya ay pinatunayan ng Pangulong Duterte na legitimate at nakita niya na ang ang uh, dokumentong yun. See? So ngayon mga kababayan, okay. Ano to? Ang ganda ng ipinakita, ano yan? Ang ganda ng isinier ni Inday Sara. Uh, sabi ni Jasvi, ang ganda ng video ni Inday Sara Duterte, kumakain siya ng mangga. Ang sabi niya, uh, alam niyo ba ang, ang, uh, other name o ang tawag sa mangga? Mangga gamit. Oh, napanood ko yun, Jas Thank you. I think hudyat yon mga palangga. Kaya ngayon, uh, mga kababayan, kaya sabi nga natin, bakit tayo na, bakit nagaganap itong pag-pagano natin yung hakbang ng maiisog na ito. Hakbang natin lahat para patigilin na itong gobyerno ni Marcos Jr. sa kanilang lahat na kalapastanganan na ginagawa sa taong bayan. Bakit kailangan nilang tumigil mga palangga? Bakit kailangan nating wakasan si Kuting? Dahil sabi nga, sabi nga ng mga speakers doon, ay patuloy ang paglalapastangan sa ating konstitusyon, ang oppression, ang suppression, ang pagpigil sa malayang pag-assemble o pagtipon-tipon dahil sukang-suka na kayo sa gobyerno ay gusto pa rin pigilin ng bangag na presidenting ito. So balikan natin sa history ng Pilipinas at nabanggit din ni Pangulong Duterte yan paulit-ulit tuwing magsalita siya na Kuting o Marcos Jr. baka gusto mong matulad sa iyong ama. Okay? Baka gusto mong matulad sa iyong ama na maligwak ka na o magurgur ka na. Alam nyo, nung, uh, wag na tayo bumalik doon sa 1986 sa kanyang ama. bumalik tayo kay Joseph Estrada. Di ba si Erap, kaya napatalsik yon dahil sa issue ng gambling money. 500 million pesos lang yon Yung kinasasangkutan, yung, para, yung, yung envelope na to open or not the envelope. Remember that? yung mahiwagang envelope na hindi pinabuksan ng mga senador kaya nagkaroon ng uprising. Kaya nagkaroon ng pagalsa ang mga tao. Sila ay pumunta sa daan, sa kalsada sa EDSA kaya nga tinawag na EDSA Dosyon mga kababayan dahil ang uh, 11 senators ay ayaw pabuksan yung envelope na yun na mag, magdadala kay uh, Erap Estrada. I mean magdad mag uh, me it, magpapatunay na siya ay may what pinirmahan o dinepositong uh, we or winidraw, transaction sa bangko na 500 million pesos. Hinaip lang ng media yon. Hinaip lahat ng mainstream media na nawagan si Cardinal Sin, na nawagan ang mga tao na dapat si Erap ay bumaba na. But it started with uh, who's that? Chavit Singson, di ba? Si uh, Chavit Singson ang unang uh, uh whistleblower dyan. So ngayon, kung babalikan ninyo kahit sa mga balita, chenek ko bago tayo mag-vlog, no, yung nangyaring pag-rally pag, uh, talaga ay January 16 to January 20, ano lang eh, four days lang. January 16 to January 20 of 2001. Kasi nag-accumulate ang mga tao sa EDSA, sa kalsada. Dahil sa mga panawagan din, uh, nung time na yon ni Cardinal Sin at iba pang mga business sectors, ibang mga community, ibang mga religious group. Kaya wala ng choice itong si Erap sa kabila ng kanyang pag uh, ano pag uh, ayaw, pag mamatigas nung time na yon na ayaw niyang umalis pero wala siyang choice. At yun ang reason ang kung bakit siya napaalis dahil sa boses ng taong bayan. Gusto ko lang ipak ikumpara. Ang highlight ng media during that time, ay ang 500 million. Ang kay Marcos Jr. ang dami niyang issue. Pero tahimik ang mga Jutang Genemes again sa Kongreso Senado at itong media na to. Kaya medyo uh, magkaiba yung time ni Erap nung napatalsik siya. Medyo mas mabilis eh. Four days lang eh. Yung ano nila, yung uh, kanilang rally doon na uh, from January 16. Then, mga kababayan, kasi ang mga mainstream media noon ay ginawa nila yung tama. Ginawa nila ang pagbabalita. At sila ay nanindigan na yes, during that time ay si Erap ay nasangkot sa plunder o sa mga korupsyon. Ito si Kuting, bribery. Bribery ay humihiyaw. Ayan, humihiyaw, dead pa rin ang mainstream media. Smuggling. Agricultural smuggling na since 2022 pa ang sugar smuggling na pinag-uusapan at sangkot dito mismo si Lisa Tan na si Marcos Jr dahil nakalagay ito sa NICA report ni Clarita Carlos na ang pamilyang Araneta Marcos-Romualdez ay sangkot sa smuggling pero dead na pa rin ang mga media ang pulburon mga kababayan right hm wala ang alindog ko ang pulburon na hindi lang sa paggamit ni Marcos Jr., kundi ang pakikipag-what? Pakikipag-elbow to elbow at pagpuprotektad niya kay Mark Anthony Sayarot na nahulihan ng niladang pulburon na intercept ng Australian government at mismo dyan sa atin sa Pilipinas, sa halip ay pinakawalan pa si Mark Anthony Sayarot. Yung nahulihang may mataas na kalibre ng baril na si Ch Amit Chandramani na inarbor ni Mel Robles dahil inarbor nila ni Lisa dahil magkaibigan sila ni Lisa at kinonfirm ko yun sa PNP. Na totoong inarbor nila, imbis na ikulong, non-bailable, nakalaya pa rin. Ito yung mga sinilab, uh, site ko sa inyo, mga kababayan, ito yung mga impeachable supposedly Since hindi tayo mananalo sa impeachment dahil hawak nila ang Congress and even ang Senate, you know, Ganyan, kaya kailangan lang ninyo ang boses natin. Yung lottery scam. Yung loto na pakikipagsabwatan ni Marcos Jr. at ni Lisa Ahas sa mga sinasabing loan better, ito. You compare. You compare kay Joseph Estrada, 500 million in 2001. Itong December and January yung pinag-usapan doon uh, sa ko, sa Senado na kung saan na wala rin puro grandstanding si Pimentel at itong si Rafi Tulpo. That's total of 1.7 billion lotus scam. Pero tahimik ang media. Ang media ay walang what? Hindi nila inaaraw-araw. Hindi pahapyaw-hapyaw lang kanilang balita. Ayaw nilang tutukan. At ito 'yung the, the biggest scam, one of the biggest scams. Ay ito ang loto ni Robles, loto ni Lisa, loto ni Kuting. Yung abuse of power na pinag-usapan doon sa hakbang ng Maisog, again yung ginawa kay Governor, uh Davao del Norte Governor Edwin Ubahid. Pang-aabuso na ang kaso na wala na, patay na, dead na, nagsettle na and everything, pero binuhay para gipitin siya para abusuhin siya dahil siya ay sumusuporta sa hakbang ng Maisog movement. Next, okay? Itong kidnapping sa Turkey. Kung iimbestigahan lang ng Kongreso at Senado, sabi nga natin, hindi wala tayong panalo sa Kongreso dahil ngayon ay hawak ni Marcos Jr. at ng kanyang pinsan at ng mga ulupong na mga kongresista na walang pagmamahal sa bayan, mga jotang ginina kayong lahat na mga nakiayon sa kidnapping issue na ayon niyong pag-usapan. Ulit-ulitin ko to inaaraw-araw ko to na dahil hanggang ngayon pinahihirapan ni Lisa Araneta Marcos, ni Marcos Jr. ang distressed mother na nasa Europa sa panggigipit nila dahil kinidnap ang dalawang anak at patuloy na tinataniman o patuloy na ah, hindi makauwi ng Pilipinas dahil takot ang distressed mother na baka gurgore ni Lisa dahil sa mga ebidensyang isinabmit sa UN, United Nation and Human Rights, na si Lisa Araneta Marcos at si Francis Chua ay magkasabwat sa pagkidnap ng mga bata at hindi lang yon Magkasabwat sila sa iligal na negosyo sa Pilipinas. Ginagamit ang power ni Marcos Jr., para sila ay patuloy na mga, mga mag mukam magnakaw at si Marcos Jr. at si Lisa ay kumamkam sa illegal business with Chua. That is already reported sa United Nations at sa HR pero walang ginagawa ang Kongreso at Senado. Actually, ikaw, Risa Ontiveros, sumulat sa'yo ang distress mother na sa email mong butang buwa ka ng inaka. ba? Diba? You are the, the chairman Diba? ba? Siya ang uh, chairman sa committee na kung saan pinoprotektahan ang mga kababaihan, ang mga naaapi, ang mga kabataan. Pero nag-email po sa kanya mga kababayan ang distressed mother. Even kay Shell Joke no na dilawan, nag-email sa inyo ang distressed mother ah uh, noong 2022, ay 2022. Okay pa, bago pa umupo si Kuting at nakaupo na si Kuting. Pero, 'di ba, bilang Uh, let's tutok tayo kay Untiveros. Bilang isang senador, di ba? Sinabi ni ni Attorney Glenn Xiong yan, na nakalagay yan sa IRR ninyo na dapat sinasagot ninyo ang complaint o ang hinaing ng Pilipino. Pero hanggang ngayon, wala kang sinagot Untiveros. I-check mo ang email mo hindi nyo sinagot ang distressed mother na humihingi ng tulong sa inyo na kinidnap ang kanyang anak ni Lisa Araneta Marcos. Nasa UN na yan, mga kababayan, kaya malakas ang loob kong sabihin yan. At naririnig ako ng mga hinayupak na kongresista at senado na ito, ayaw nilang pag-usapan, yan, ayaw nilang imbestigahan, ayaw nilang sagutin ng distress mother. At itong mga binabanggit ko, number one, ang kidnapping ni Marcos Jr. at ng kanyang asawa, hindi lang to impeachable, dapat nga gorgor, ng real gorgor ang parusa sa mga hinayupak na to. Mga media tahimik. Alam na natin kung bakit tahimik mga jutang genemist na yan. Uh, Agres magling na, bangkit ko na. Sa Bureau of Customs, walang humpay na pangangamkam ni Martin Araneta. Ni Bureau of uh, uh, Customs Chief uh, Rubio, na dating pinangalanan na rin ni Ping Lakson, na siya ay bagman magnanakaw in 2017 pero in-appoint pa rin ni Marcos Jr., sa dami-dami, if you compare to ERAP, si ERAP gambling lang ang pinag-usapan doon, natanggal ang lolo mo. Pero ito, ang Marcos Jodor bribery, smuggling, drugs, loto, abuse of power, kidnapping, custom, appointment, pagbibenta ng mga appointment, fabricated grind mga fabricated cases, which is yun tinamnan din nila ng kaso itong si Distressed Mother. At ito nga si uh, Governor uh, Hubahib, actually si Uh, Governor Mamba, remember that na nag-ano din nag-nag-oppose uh, din yon dahil ayaw niya nang uh, magkaroon ng edgacity sa area nila. So ito 'yung mga pag-aabuso ng power nitong Jutang Genimes na gobyernong ito. Ano ang ginagawa nila sa atin? Ang daming issue. Itong mga mga sentimyento natin na ipina na ibini you know, na natin. Dahil nga mga palangga, nakikita natin ang pabagsak at pagka, pagka, ang dito, pagkalubog sa nakaririmarim na sitwasyon ang ating bayan dahil ang ating gobyernong bangag na bangag ay kung hindi harasin, tatamnan na ng kaso. ba? Diba? Mismo ang dating Speaker Alvarez ang nagsabi at si Governor Hubahib na si Anton Lagdameo na bangag-bangag ay pumunta doon sa Davao para sindakin si governor, si Go, Kuya Gov, o oh, ang tawag sa kanya, si Kuya Gov ng Davao del Norte na wag tumuloy dito sa hakbang ng maisog. Again, this is intimidation. This is harassment. This is abuse of power na dapat mga dahilan kung bakit matapat na walisin natin, tanggalin natin ang bangag-bangag na gobyernong ito. Then wherever you go, may mga dissent the, uh, dissent, diba? dissenting opinions lahat. Hindi naman tayo magkakapareho. Pero mas makikinggan dapat ang majority na hinaing ng taong bayan dahil sa nararanasan natin na pagkalat ng mga pulburon. Sabi ko nga, tatlo singko na lang ang pulburon na favorite ni Marcos Jr. Ang bigas na tagbainti, nasaan na? Wala. Puro kasinungalingan pag ikaw ay nag it's either kakasuhan ka. Look at Attorney Glenn di ba? Pinakasuhan, gusto ipadisbar ni Liza. Ako, si General Macanas, si Governor uh, Ubahib, at marami pang iba. So, etong reason na ito kung bakit may hakbang ng maisog dyan, kagabi at nung nakaraan pa, dahil nga dito sa what? Ito yung protesta natin. Nagpo-protesta tayo kasi kalayaan natin to Nasa konstitusyon ngayon, yan, binanggit din ni Pangulong Duterte doon sa kanyang short video sa TikTok, na kalayaan ng mamamayang Pilipino dahil pinoprotektahan natin ang karapakatang pantao nating lahat, pinoprotektahan natin ang kinabukasan ng inyong mga ni, mga susunod na henerasyon. which is nabanggit niya ni Attorney Glenn Schong kagabi na hindi kayang ipagtanggol ng mga bata ngayon. Hindi nila kayang tumayo kung ano ang ginagawa ng mga bangag na ito sa ating bayan. Kaya ang sabi nato ng Glenn, yung lolo, lola, ate, kuya, tatay, nanay, kayo ay duty ninyo para humakbang bilang isang maisog. Humakbang para ipagtanggol ang inyong komunidad na pinamumugaran na ng bangag na bangag na gobyernong ito. Nililimitahan ang ating malayang pamamahayag SMNI, number one example. Ka Eric, Dr. Lorraine, tayo lahat. Facebook ko, dalawa. Ginordor na mga Jotang Ginemes. Across uh, dalawang Facebook, 1.1, I think, 1.1 million viewers. But again, sabi ko nga, kahit tayo ay pinilit, pilit na binubusalan para tayong tubig sa busay. Tubig na umaagos na kahit tapalan man nila ng lang, uh, mga tela o kung ano man. So, you know, isopress man tayo, lalong lumalabas ang ating mga bosses lalong tumitibay, lalong ba dami tayo. Dahil itong again kay layaan natin na mag-express ng ating hinaing, kalayaan natin na i-expose itong lahat ng mga kinasasangkutan ni Kuting, ang Lotus scam, kidnapping, abuse of power at marami pang iba. Dahil tayo ay nagsasalita dito, mga kababayan, gusto tayong gurgurin. Kaya paano natin magurgur itong Jotang uh, Jutang Jinimes, nakuting na na ito. Ituloy-tuloy nyo lang ang inyong pagsasalita. Sino nagsabi kagabi na nagsimula sa bulong tapos naging tinig? I think uh, si whoever oh, may nagsalita doon na nagsimula lang ito sa bulong ng ating, you know, ating hinaing tapos naging tinig at naging, you know, uh, tinig na ng buong sambayan ng Pilipino. Diba? So, kung ito'y gagawin ninyong tuloy-tuloy at maging, maging uh, part kayo nitong ating hakbang ng maisog, gusto niyo bang matawag kayo ng hakbang ng maisog, mga kababayan? At ah, tanong ko nga kayo. Gusto nyo bang matawag kayo ng mga maiisog? Ayaw nyo? <laughs> Alam nyo, kaysa lumaban kayo sa China na yan ang gustong sabihin ni Marcos Jr. Okay? Na gusto, nyo, gusto nila kayong ibala, mga kababayan. BBM Resign Now, sabi ni Palanga, okay, kailangan ng labas sa kalsada. Okay? Sabi ni Kara Bangag, Marcos Pahirap sa Pinas. Okay. Ngayon. Okay. Gusto niya ba maging maisog? Bangag-bangag si Marcos, BBM Bot-Bot. Alright. Ngayon, mga kababayan, gusto niyo bang uh, matawag na kayo ay Uh, kayo ay part ng mga maiisog na ito. Kailangan nyo humakbang. Kailangan nyo mag-step up. Kailangan yung mag, mag tumindig para sa kinabukasan ng susunod na nasyon. Pero kung ayaw niyo, sabi ko nga, kung ayaw nyo at mas pipiliin niyo na gusto kayong ibalan ni Marcos Jr. sa gyera imbis na panatilihin ang karapatan ng ating bawat mamamayan. Imbis na pigilan ang pagdiskrimina ng bangagda-bangagda mga nakaupo katulad ni uh, Kuting, katulad ni Lagdameo, yung mga gabinete nila na power tripper na pag gusto kang kasuhan, kakasuhan ka, kahit patay na na bubuhayin nila. Diba? Kung gusto nyo yan, mga kababayan, ganyan ang leader ninyo. At gusto nyo isabotahe ang ating ekonomiya sa pamamagitan ng pag-a-appoint ni Marcos Jr. ng katulad ni Michael Ma na ah uh, special envoy to China sa kabila ng pagkasangkot sa, sa agriculture smuggling at kung ano-ano pang mga smuggling ay inappoint pa rin ni Marcos Jr. At again, that is nepotism o cronyism na sinabi ni Baste. Again, it's your choice. Kung matapang kayo, di ba? Kung talagang matapang kayo na wala kayong pakialam sa kinabukasan ng inyong mga anak at gusto nyong manggurgur, galit kayo sa China, di ba? Yan ang nilalagay sa inyo ni Kuting. Eh. Kailangan magalit kay sa China. So, pina-fuel up niya ang inyong damdamin. Para alam ko, konti lang. Lalo na ating mga kasaduluhan. Kumbaga, sinisindihan ni Marcos Jr., sinisindihan ni Tambaluslos, lahat ng kanyang mga kaalyado, kumbaga, sinisindihan ng posporo kayo para lumiyab kayo. Pag pinag-usapan mo na sisindihan ka, Literal, di ba? Si tayo, liliyab gada, you know, isunugin mo ang mga ganyang bahay o kung ano man. Di ba? Negative yon, Walang panalo dun. So yan ang gusto sa inyong gawin ni Marcos Jr. Sinisindihan kayo para daw gurgurin nyo ang mga nandoon sa South China Sea or sa West Philippine Sea. Manggurgur daw kayo ng China. Ng China. Uh, Chino rather. Kung yan ang inyong priority sa buhay, again, mga bruskong-bruskong mga kasundulan, kung yan ang gusto ninyo, na wala kayong pakialam sa mga anak ninyo, gusto nyo makipag-bang-bang-bang, makipag bang bang, na wala na kayong plano na pag naka, na, uuwi kayo ng bahay na buhay, then go. Suportahan niyo si Marcos Jr. Yung pagsindi niya ng posporo sa inyo para lumiyab kayo ng bonggang bonga at mangitil kayo ng buhay doon. Sa kabila ng kakulangan niyo sa pagkain, kakulangan niyo sa edukasyon, dahil walang pangpaaral ng inyong mga anak, problemado kahit kayo ay mga, mga kasundaluhan, you know, ang karamihan naman na magandang buhay dyan, yung mga nasa higher ups, yung mga malapit sa luwag, malapit kay Kuting, yung mga nababribe ni Kuting. Pero kayong mga regular na kasundaluhan na mga kapulisan, may mga utang pa nga kayo, nagba 5-6 pa kayo siguro. Dahil kayong makabayad ng inyong mga utang, ang mga pang pin ng mga anak ninyo dahil kulang, you know, ang inyong sinasahod. Tapos gusto pa ni Marcos Jr., sindihan kayo at manggurgor kayo sa China. If that is your choice, then it's your choice. Magkanto ka mo dito. Manggorgor ka mo, siling ko gani. Sabi ko nga, birisan nyo na kung talagang matapang kayo. And these people, trolls, these people na mga na sumusuporta pa rin kay Kuting, paulit-ulit kong sabihin, kung wala kayong pakialam sa mga anak ninyo, na handa kayong iwanan, na ganda kayong magurgor doon, you don't care kasi you love your country. Di ba? Dahil pinagbibintangan nyo kaming anti Uh, pro-China, di ba? Ulit-ulitin ko yung isang hitad you know, na kaibigan ni Lisa Tanas na appointee, you know. Si uh, Enrile really, na sinasabing ako ay bayaran ng China. Uy, mga palangga ulitin ko. Kung ako ay nakipagsabuatan sa China o bayaran ako ng China, kulong na ako dito. Baka matagal na ako dinampot ng Amerika. Kung ako ay nakipag, kasundo, treason yan, putang ina. <laughs> yan ang gusto niyong sabihin, bayaran ako ng China. Yan ang pinakakalat ng mga jutang jininas na ito. Mga kababayan, sabi ko nga, I am pro-life. I am pro-people. Hindi, ayoko nang, kahit ako, ayokong mategi yung aking mga bruskong-bruskong mga sundalo namin at ang mga Navy na pumunta dyan na nakaredy na na makipagbang bang, -bang. Hindi ako sang ayon dyan. Dahil ayokong magtagas ang dugo ng dugo, kahit dugo ng Amerikano, dugo ng incheck, dugo ng Pinoy. Ayoko kasi mas maganda. Ang ganda-ganda na kung tutuusin ng ating modern world. Imagine right on our fingertips, naaabot natin ang lahat ng mga komunikasyon, kung ano man ang gusto nating aralin sa ating buhay, kung ano man ang ating mga interes sa buhay, kahit ano, name it. You can get it. You can read it right away. Just right on your fingertips. Tapos nasipipiliin nyo backwards. Gusto niyo ng bang bang bang, gusto ni Marcos Jr. ibala kayo sa kanyon. Kaya ituloy-tuloy nyo. Yung mga ayaw na tumagas ang dugunin ninyo o gomorgor ng incheck, gomorgor ng sarili nyong kababayan o gomorgor ng ng uh, Amerikano, then you have to step up. You have to speak up. Kailangan natin magsalta. Kaya nga si uh, Speaker Alvarez kagabi sinabi niya na Parang nanawagan siya na mag-withdraw na ang military. Again, it's your choice mga ma'am at sir. Nasa mga kamay ninyo kung gusto niyo mag-withdraw. Ngayon, kung gusto niyo naman magaya aya okay? At mag-, mag magsalita at gayahin ang mga nangyayari, 'yung mga recent na pangyayari. Remember sa, -sa South Korea, 'di ba? In 2017, nagkaroon ng pag-a pagsasalita rin o pag-speak up nagkaroon ng protesta. Kaya na-impeach ang kanilang presidente. Which is very similar ang history ng presidenting na, na impeach o um, napatalsik in 2017 na si President Park Jun uh, hey, na nagurgur na din ang kanyang tatay dahil what? Balikad basahin niyo yung history ng South ng ano ng South Korea dahil sa kasangkot din sa mga corruption and everything. Itong 2017 na nangyari sa South Korea na napatasik itong babaeng presidente nila ay sangkot din sa what mga kababayan sa pag bribe corruption the same thing na ginagawa ni Lisa at ni Marcos Jr. abuse of power. Imagine niyo nangyayari sa South Korea, nangyayari sa Ukraine, well, uh, I think Egypt din, 'di ba? may nangyari din mga pag-aaklas doon nung unang nung mga nakaraang well maybe 10 years ago maybe more than that di ba pero ano yung ano ano yung bottom line natin dito sa maisog kagabi di ba ang concern ng mga speakers doon ay yung sistema na ginagawa ng bangag na bangag yung sistemang panggigipit at yung sistema nilang panggigipit sa atin na napapaloob ang buong Pilipinas, ang ang buong Pilipino, 'di ba? Naapektuhan ang inyong pang-araw-araw na buhay. Na ito ang ipinangako ni Marcos Jr. na ibangon kayo, na bigyan kayo ng oportunidad na magkaroon ng trabaho, pagtrabaho, pag pagkakitaan peaceful na bansa, you know, maraming pagkain. Eh, ang ibibigay sa inyo bang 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 kaya I will, a agree ako kay Speaker Alvarez na I think men and women in uniform magisip isip kayo. Hindi naman ilegal ang pag-withdraw ng suporta sa isang bangag. At alam na alam nyo mismo na ang presidente ninyo ay bangag na bangag. Pero kailan kayo mag-sasalita? Okay? Ano ba yung mga issue na pinag-uusapan nila doon kagabi? Okay. Again, it's all about panggigipit. Basta tayo ng comment. Ba, ang dami mga palangga. Okay. Butod, kailan ka magurgor? Sabi ni Gemini, Gemini V. Okay? Ayaw mag-resign. Gusto ni, gustong hilain pa. Yung mga trolls, hindi nag-iisip. Bangag din, sabi ni Arcelia Zinea. Okay? Life simple choice. Okay? Ano yun? Abel, Bar, uh, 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 Abel Bartolata. Nakano, uh, ano no? Okay. Si Ansela Watson. Hanap tayo ng uh, very, ng, na ano, medyo may substance na ano. Ito may substance. To. sabi ni Kara, Adictos <laughs> Benedictos Marcos. Alright. Bangag Marcos, pahirap sa Pinas. Adik si Marcos. Ayan, ano pa? Sobrang garapal ng gobyernong ito. I hate hate drugs, sabi ni Arcelia. Okay, marami bang trolls? Saya mo na yung mga trolls. Sabi ka ni Atty. Glenn Chong, eh, naghahanap buhay doon na yung mga jutang genemis na yan. Pero habang naghahanap buhay sila, eh, kasab kasama sila sa pagiging national problem. Okay, si Avelina Reyes, ipapain, ipapain ni BBM Bangag ang mga Pilipino sa gera. right. Si Sarah, best... Depth sec. Secretary, alam niya na ang pagkatao ni Kuting at Ahas pero para sinasamaan pa rin ni Sara, sabi ni Life Simple Choice, you'll never know palangga. You'll never know. Jo <laughs> okay ni Nam Troll, sabi ni Bargain Shopper. Jotang Jimenez, okay? Murahin na yan, ilokanuhin na yan. Grabe ang, or ang administrasyon na ito, sabi ni Orange. Alright? Oy, Ferdinand Dol Dolos, Dolosa. Shout out po sa ating mga palanggang tricycle drivers. All right? Maraming salamat po ikaw ang pag-asa sa pagbabago sa ating bansang Pilipinas. Sabi ni Gulf Steward, mabuhay ka, we we'll love you. From Barcelona, Spain. All right, mga kababayan. So, dapat ninyo sa pag na nasa Luzon na ang uh, mga hakbang ng maisog, kailangan talaga ninyong maging parte nito. War covers all manners of sins and corruptions. Pagbuntat na yan... Uh, they will lead us to war. Look at Ukraine. Wasak pero ang yaman at buhay ni Zelensky. Exactly. Kaya nga pala, gusto ni Kuting matulad kay uh, Zelensky, di ba? Gusto niya matulad ang mga Pilipino. Kasi kasi ang mga Pilipino, wala naman silang pakialam. Gusto nila, wala naman, actually wala pa kaalam si Marcos Jr. sa mga sundalo. Kaya kayo mga sir at mga ma'am, nakita nyo naman, nagkakadamatayan kayo, nagurgur kayo. Hindi man kayo binibisita ni Marcos Jr. Ini, inuuna pa niya ang concert-concert at pagbiga-biga nila ng asawa niyang what? Ang asawa niyang bangag din at ang asawa niyang kidnapper. Pareho sila. Kung si Erap, balikan natin, ay napatalsik ng mamamayang Pilipino sa issue niya na 500 million gambling money. Okay? At iba pang korupsyon. Sa dinami nating uh, enumerate dito na mga isyong pagnanakaw ni Marcos Jr., yun na lang sa loto eh. Diyan pa lang dapat ligwak na siya eh. Billions yan. Yung smuggling. Pinakamabigat ang well, lahat ng ito high crimes ang kinasasangkutan niya. Ang kidnapping. Kaya nga, di ba? Tingnan na pansinin ni ninyo, kayo mga trolls na mga honghang. Kung matapang si Lisa Marcos, dahil yan ang portrayal niya sa lahat ng mga negosyanteng mga oligarchs na she is the most powerful woman in the Philippines, which is talagang siya. Dahil kaya niyang baliktarin ang batas. Kaya nga niya mangkidnap. Ibig sabihin kung kaya mong mangkidnap ng, ta ng bata na hindi ka nakukulong powerful ka nga kasi nababali mo yung batas. Kaya nga sinachallenge ko yung buwakan ng Genemis na yan. Jutang Genemis na Marcos Jr. at Lisa Marcos na inaakusahan ko sila na silang dalawa ay sangkot sa kidnapping. Di ba napakabigat niyan? kung ako ang nanjajaan, ako saan mo, ako nang kidnap ako, papailan kita ng kaso. Kaya challenge ko si Lisa na mag ka ng case para ma-present na natin dito sa Amerika ang lahat ng conversation at mga video kung paano ka, paano ka naging mastermind ng pagdukot sa mga bata. Pati boses ni Bianca Zubel, na social secretary, yung extra extraction, yung cover-up, kunyari extraction, extraction na yan. That's other word of kidnapping. Parinig natin lahat, although na i-present ko na yan. Hindi pa lahat, kasi wala pa naman siyang kise. Eh. Diba? Sinabi ko sa inyo, na i-report ko sa authorities yung pamilyang yan na nagtatarget na ang ulo ko. Gusto akong ipagurgur dahil sa pag-expose natin o pagsasalita natin o pag-criticize natin dito sa kanila na pawang katotohanan lamang. Imagine, former President Duterte confirmed na nakita niya ang dokumento na si Marcos Jr. ay isang pa i raid sana dahil sa pagiging judiktos Benedictos niya. No wonder. ba diba? Napag-usapan namin ni Atty. Glenn na nandito. Nakabalik na ba ang, ang ginayupak na polboronic? Hindi ko binabasa yung kanilang mga eksena. di ba diba? Nakabalik na ba? No wonder. Nakabalik ng hitad. Okay. No wonder dito mukha lang siyang saling kuting. Bonggang-bongga ang state visit ng Japanese Prime Minister o Japanese yung lahat ng entourage ng mga Hapon uh, ay talagang bonggang-bongga pinakitaan ng maayos na trato. Eh siya, ano? May state ano ba? May state dinner ba? Wala. The fact na trilateral conference, trilateral agreement pero bilateral, dalawa lang, Japan lang, at ang bansa ko dito ang nagbonggang-bongga sa state dinner. Although pwede naman sana na imbitahin si Kuting uh, na magkaroon ng state dinner sa magkaibang pagkakataon. ba? Diba? Ngayong, ngayong araw na to, state dinner with the Japanese Prime Minister and the next day, state dinner with Kuting. Pero dahil nga alam ng gobyernong ito na si Marcos Jr. ay isang puppet ay isang walang backbone, isang polboronik, isang kawatan, kaya saling kuting lang siya. See? Hindi ba kayo na, nasasaktan bilang Pilipino na ang Japan ay grande ang pagtrato namin sa kanya? Pero ang kuting, saling kit lang. Saling kuting lang. Kung ikaw ay dugong Pilipino at gusto mong tratuhin ka ng tama, Magagalit ka dito sa amin, di ba? Kasi bakit ganun ang trato? E trilateral agreement, trilateral conference, try nga, kaya nga try tatlo. E bakit dalawa lang sila nag-inom-inom ng wine doon sa state dinner nila? Dagpak, may mga uh, entertainment pang chucho. Bakit si Kuting hanggang picto-pictorial lang chucho bells? Ibig sabihin, mababa ang tingin ng mga Amerikano kay Kuting at nadadamay kayo dyan. Mababa ang tingin. Kahit ako burak ang tingin ko sa kanila eh. Bakit ko sila bibigyan ng uh, state dinner kung ako na alam ko na ito ay bangag-bangag? Di ba? Pakitang tao na lang ang mga drama-drama yan. Kasi pinaliwanag na rin yan sa uh, may ni Glenn Chong na state visit, gastos ng Amerika namin, taxpayers, money ang gasto sa lahat, pagkain, entourage ng visiting party o visiting country. Pero dahil yung kay Kuting, hindi state visit, pera ninyo, taxpayers' money, pera ng taong bayan ng Pilipino. So mag-isip kayo, then si Kuting tapang-tapangan at gusto kayong harang sa ibala sa kanyon, edi eh go! Kung wala na kayong, kung gusto nyo nang ready na kayo, ulitin ko ulit, kung ready na kayong manggurgor, ng mga inchik ng mga Chinese na uh, mga kaibigan natin. Actually, kung gusto nyo talaga ng gorgura, ang dami ng Chinese sa atin. O bakit hindi ginugurgur ni Kuting yung si, ano, si Michael Ma na smuggler? In a point pa. Nakita nyo ba? Gusto nilang labanan ninyo ang China. Sino ba ang mga tao ng China, 'di ba? Mga incheck o mga Chinese. Gusto ni Kuting, 'di ba, maghanda na kayo sa nalalapit na bang -bang -bang. Pero ang ah, mga Chinese ay kasabwat nila, Yung, hindi lahat. Itong mga ka Chinese na, mga Chinese na kasabwat ni Lisa ever since sa kanilang smuggling business, they're happy together. Sabi ni Kuting, sabi ni Bronner, dapat maghanda na ang mga kalalakian o yung mga adult, yun know, yung handang magkipagbangbangbang sa mga nalalapit o pagbabadya na pwedeng mangyari. Pero sila, mga kababayan behind the scene, nakikiparty sila dito sa mga Chinese smugglers. They're enjoying the smuggling money. They're enjoying the people's money, having wine, party here, concert here. Tapos kayo mga kasundaluhan, kayo mga kapulisan ng gusto ni Marcos Jr., pumunta na kayo dyan at makipagbang bang, bang So your choice. If you want to go bang-bang-bang, then go ahead. Huwag nyo nang patagalin. But if you want change, kung gusto nyo mapalitan ang sistema ng politika at gobyernong ginagalawa natin ngayon dahil sila ay bangag, lumabas kayo sa inyong mga bahay. Kahit anuman ang inyong relihiyon kahit anuman ang inyong gender preference, kahit anuman ang inyong lahi, when I say lahi, lahi ng mga ano ang inyong mga ethnicity o ano mga probinsya ninyo o ano ang inyong political affiliation, kailangan niyong humakbang bilang isang mga matatapang na Pilipino laban sa mga taksil na bangag. Bago kayo makipagbangbangbang sa China, puksa inyo muna ang mga taksil na mga bangag at polboronik na patuloy na nagpapahirap sa inyo. Joseph Milan, Justice for the Distressed Mother, Justice for Governor Edwin Hubahib, uh, for Attorney Vincent Delgado, that's correct, and Justice for General Macanas. Yes, resign BBM, resign BBM. Ang dami ko nakikita resign, resign. Hilain na na, hilain nyo na ng bonggang bongga yan. Kailangan lang ng bosses ninyo. Kailangan lang manindigan ng men and women in uniform, mga kasaduluhan, na bago, bago kayo sana ibala at magurgur dyan sa China o sa uh, West Philippine Sea. Eh kailangan yung gorgorin ang taong nagpapahirap sa inyo. Not literal. Gorgorin niyo ang mga bangag sa Malakanyang. Patalsikin. Ano ang inyong weapon? Bosses, speak up. Hindi niyo kailangan manggorgor na literal. Kailangan niyo lang magsalita. Katulad ng sinabi ni Speaker Alvarez kagabi. At narinig niyo din naman Okay? Ang uh, mga statement ng ating mga speakers. And I'm so happy, I'm grateful sa inyo lahat na mga nandoon. Sabi ko nga, nung ako'y nagnangabels ng 2022, hindi ko inisip, hindi ko to nakita na ganito yung mangyayari. But I was so focused, until now, focus ako na ang target natin ay yung mga bangag. Hindi tayo magpapatinag Every day, ulit-ulitin natin, i-echo natin to, i-share natin sa ating mga anak, sa ating mga kaupuhan na hey, etong walang utang na loob na Marcos Jr., maliban sa yung, yung utang na loob na pinalibing ang kanyang tatay, di ba, sa libingan ng mga bayani, walang utang na loob kay Sara, kaya sabi ni Inday Sara, manggagamit na nakipagtandem si Inday Sara sa isang bangag na siguro ngayon naman ay alam na ni Inday ang napagnilayan niya na na siya ay nabudol din. Diba? So, pag naupo na si Inday, pag nawala na si Kuting, hindi pa rin tayo titigil at makikiusap tayo at i-challenge natin si Inday na panagutin niya si Lisa Tanas, si Marcos Jr. at lahat ng mga nang nang jahasa ng kaba bayan panagutin si Lisa si Kuting si Tambalusos sa kidnapping sa smuggling lahat yan ang iutos natin kay Inday pag siya ay naupo na. Yan ang sabi natin sa kanya, huwag natin siyang tigilan, Inday-Inday ng buhay ko, kung ikaw ay maging presidente na ikulong, ipakulong, bigyan ng ustisya ang distressed mother, bigyan ng ustisya ang mga magsasaka, bigyan ng ustisya ang mga kasundaluhan, bigyan tayo lahat ng ustisya na mga ginigipit. So hindi tayo magtatapos sa paggurgur lang sa mga bangag. Patuloy nating bantayan ang mga susunod na mamumuno sa atin para hindi sila maging bangag, hindi sila maligaw ng landas. Ako awang-awa ako sa mga yung mga nag you know noong April of 2022 na nadiyan ako. Na, na, naririnig ko pa rin na tumatangis yung mga supporter ni Kuting. Tandang-tanda, may video ako noon na kayakap sa akin, binubulong sa akin ng mga palangga ko, yung mga random supporters doon dyan sa Pilipinas. Ang binubulong talaga sa akin, Miss Marlica, sana po magkatrabaho na kami pag naupo na si Bongbong. Kaya ganito yung galit ko sa kadyotahan ni Marcos Jr. Dinig na dinig ko, nag ko sa tenga ko. Noong, uh, what was that, May 7 yun, di ba? Yung last na, yeah, may 7. April ako umuwi dyan. May 7 yung meeting the Avance dyan sa Soler. Naririnig ko pa rin ang bulong ng tangis ng mga supporter ni Kuting, mga loyalista. Miss Marley, ka po magkatrabaho na kami pag naupo si Kuting. Anong isinukli ni Kuting? Ang 20 pesos na bugas, naging times 4, 80 na. May 80 na ba? 65, 70, 75. Naging times 4. Pero ang pamumuhay nila, ang mga sweldo nila, hindi naman tumaas. Sa halip, jobless nga. So my God, mga kababayan. Ang mga oligarchs ang namamayagpag. Sabi nga ni Bastie, nepotism, cronyism. Ang media, walang pakialam. Duwag, mga vested interests. We have the power. Sabi nga ni Atty. Glenn lagi, nasa mga kamay natin ang kapangyarihan. Kasi ang pinag-uusapan niya doon yung tamang halalan, tamang ma, pli, ano, clean and honest election. And smartmatic yung kanya pinag pinaglalaban. Ako lahat pinaglalaban ko. Nasa mga kamay natin, nasa mga puso natin, nasa mga boses natin kung paano natin walisin ang mga bangag. Sabi ni MBO, American Filipino War, 200,000 Filipinos died World War II against Japan, 500,000 to 1 million Filipinos died. Tapos sigirahin natin ang China. Yes, good point mga palangga. Kaya nga, kailangan nating kausapin ang ating mga kasundaluhan. You know, kapag, ito, challenge natin. Challenge natin sa inyo, kayo dyan sa Pilipinas. Di ba mga nakikita kayo mga sundalo? Tanungin nyo sila. Heart to heart. Sir, ma'am. Tanungin nyo lang. May mababait naman yung mga yan eh. I-approach nyo. Gusto nyo, po ba, uh, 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 gusto nyo po ba talaga? Willing ba talaga kayong hin ang China? Willing po ba talaga kayo magbuwis ng buhay para makipagyera sa China? Para lang malaman natin. Maybe yun na magpaalam kayo kung pwede, kaya lang bawal pala sa kanila yan eh. Baka audio pwede. Pero okay lang, para at least malaman ninyo. Tanungin nyo sila kung willing ba nilang ibuwis ang kanilang buhay sa walang kwentang gyera. Tanungin nyo ang inyong mga kamag-anak na sundalo. Tanungin nyo ang inyong mga anak, ang inyong mga kapatid na mga sundalo kung gusto nilang magbuwis ng buhay sa walang kwentang gerang gustong isubo ni Bangag Bangag Jr. Anyway, let's pray and looking forward na mag-withdraw nga sila. At uh, magising, makita nila. Well, nakikita naman nila the fact na pinagbawalan nga silang gumamit ng cellphone para hindi maka-access sa Facebook, di ba? Ang mga men and women in uniform. I hope maramdaman nyo yung nararamdaman ng karamihan sa taong bayan. Again, this is your fair lady, Maharlika. Nasa mga kamay ninyo. Nasa mga tindig ninyo. Nasa mga bruskong brusko at you know, kagandahang alindog ninyo. Nakasalalay ang kinabukasan ng inyong mga anak. Kung wala kayong pakialam sa kinabukasan nila, I didn't go fight. Pero kung meron kayong pakialam sa kinabukasan ng inyong mga anak, go speak up. Kasama ang hakbang ng maiisong. This is your fair lady, Maharlika. Thank you.